Mag-unboxing tayo ng selfie stick R1S. Ito siya guys, yan yung box niya. Yan, meron siyang apat na kulay, black, white, blue, and pink. Kaya guys, buksan natin. Yan, naka-plastic siya. Ito siya guys. Meron siyang charger, pwede mo siya sa cellphone. Ito itsura niya guys, yan. Meron din siyang ilaw guys, ito siya. Pwede siyang ganyan tripod. Meron siyang tatlong paa. Mahaba din siya guys, ganito yan. Maganda siyang pang-vlog. Ayan, ganyan siya. Ganda itsura niya guys kapag nakalagay niya yung cellphone. Natin buksan yung ilaw guys. Yan, ganito lang ang itsura niya. Hanggang dito na lang guys. Kita na lang tayo sa next video. Bye!